Mali yung nabili kong strap para sa ano ko sa purse. 18 inches pala, sobrang iksi. So kailangan kong mag-order ulit ng tamang size. Ang iksi. Nag-order ako kasi yung strap niya hanggang dito lang eh. Ayoko nang yung parang na ano nang naiipit ng kilikili ko, kaya ako nag-order ng mahabang strap. So hindi ko nakita na mali pala yung size ng strap na nabili ko. Ayan no, sobrang iksi. Di ba pag inano mo siya ganyan, ayan hanggang dito lang siya. Napaka-iksi. So, ang ganda pa naman, lightweight siya. Yan. So, kailangan ko mag-order ng 24 inches. 24 inches yung para sa ano talaga siya. Sa shoulder strap talaga siya. So, sayang. Order na lang ako ulit.